Guys! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuportan sa akin, welcome back again to my channel again. So, ngayon po guys, ay magsuswatch ako at mini review ng Vice Cosmetics. First time ko magkaroon ng Vice Cosmetic makeup products. So, sisimulan na natin. So, meron akong tatlong product ng Vice Cosmetic guys. Yung nabili ko lang is yung blush on, tapos pang highlighter, tsaka itong liquid lipstick. Tatlo lang yung nabili ko, pero ito muna uunahin ko na swatches, tsaka mini review. Swatch ko guys, tapos gawan ko ng mini review itong dalawa. Ito, ibang video ko na to gagawin para dalawang video ang magawa ko. Packaging tayo guys. Ganito yung packaging niya. Simple lang, walang maraming issues, pero ang ganda ng dating guys. So gusto ko yung mga color ng packaging niya. Tapos makikita mo agad yung may Vice Cosmetic. Tapos meron siyang logo na star, yung dun sa ni Vice, yung dito yung sa tattoo niya. Tapos sa likod makikita mo yung price niya is 145. Tapos nandyan yung mga ingredients. Tapos magsisimula ako ng swatch ng Aura Blush Bucon yung shade. So pagbukas ko na yung sa loob guys. Tapos meron siya dito na pwede mo siyang i-flip. Parang pwedeng i-flip, parang pwede buksan dito. Pero, aalamin ko pa kung mabukas ba talaga to. Kasi, feeling ko parang hindi. Pero may ano kasi siya. Malay natin kung meron bang kasamang sponge, puff. Pero, feeling ko wala. Ano na siguro. Design lang siguro yan. Tapos, walang mirror. Okay lang sa akin, walang mirror. Kasi, sulit na sulit yung price niya. Tapos, sa likod naman, makikita dito yung price, tapos yung ano siya, ma-expire siya after good for 24 months. So, good for 2 years siya guys. So, 'di ba? Sobrang tagal may expire. Nakalagay dito na design and formulated in Los Angeles, California. Tapos, yung Vice Cosmetic Group in Madison Square, San Juan, Metro Manila. Tapos, ang kagandahan nito guys, kasi meron siyang cruelty free siya. Tapos, paraben free. Tapos, ano ba to isa? Vegan. So, di ba ang ganda? So, dito naman tayo sa shimmering Vice Aura Glow Shimmering. Ganon din yun sa likod niya. Yung price niya, 145. Good for 12 months. Tapos, dito sa loob, ito yung, niya. Ang ganda. May logo din siya na star. Then, makikita agad dito, walang salamin. So, ang ganda. Simple but elegant yung yung packaging. Tapos ang ganda pa ng choice of color. Yan, tapos parang siya guys, rose gold. Rose gold yung dating niya. Unahin ko yung blush Bucon. Wow! Ganda. Yan siya guys. May pagka-wine yung shade niya. Yung color may pagka-wine. Dito naman ako sa shimmering Aura Glow. Wow! Oh! Ang ganda guys. Isang pahid mo lang nandyan na agad. Lalo siya naguglo pag
sisilawan ng ano. So, lagay ko na sa cheeks ko, guys. Gagamitin ko na brush is Hello Kitty. Sobrang liit niya. So, blush. Wala. Sa ano na naman ako, guys, sa highlight ako, guys. Aura Glow Shimmering. So, yan. Yan na siya, guys. Oh. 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 Pak. Yung highlight, guys. Ano na. Silaw ako sa ano. Nasisilaw ako. Oh. Ganda naman. Ang ganda pag i-blend ko sila pareho. Oh. Ganyan pa rin siya, guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng product, guys, ha. Hindi yung hindi yung ako. Oh. Saan ka pa, guys? Oh? So, gagawin na natin ng mini review.